Yung mga kamigs, magsabaw tayo mga kamigs ng isda. Yan ang rekado natin, kamatis, sibuyas, talbos kamote, kalamansi. Ayan, mga ulo yan, mga pinutol natin. Yung buntot, apat na lang yan, pipirituhin na lang natin yan. Yung ulo lang ang ating sasabawan mga kamigs. Yan, maya-maya na lang, pinapakuluan na natin yung tubig. Kamigs, gawin na natin yung rekado para maluto na yan ang ating sabaw. Yan mga kamigs, magsasabaw tayo ngayon. Yan mga kamigs. Meron tayong talbos ng kamote. Yan, magsasabaw tayo ngayong araw. Yan, maya-maya na yan, pagkulo na yan mga kamigs. Ating tatakpan muna yan para kumulo na. Kamigs, kulo na yung ating pikado. Yan o, nakulo niya kaagad. Ang kagandahan mga kamigs, pag may takip, ang sinabawan ay madaling kumulo. Yan mga kamigs. Pakuluin na natin ang pakuluin ng gusto yan mga kamigs. Yan mga kamigs. Ang ating kulong-kulo na siya mga kamigs. Lagay na natin yung ating ulo. Yes! Ng ating isda. Yan. Puro lang yan ulo mga kamigs. Kasi masarap naman talaga yung ulo pang sabaw. Yan. Yan, di ba mga kamigs? Pakuluin natin yan. Tapos yung natira natin, pirituhin natin mga kamigs. Para may sabaw tayo, may pritong isda. Yan. Yan mga kamigs, di ba? Takpan mga natin yan mga kamigs para mabilis tumulo. Kamigs, nakulo na ang ating sinabawang ulo ng isda. Yan mga kamigs, ilasin natin bula-bula niya. Mga kamigs. Sarap mga kamigs ang ating ulam ngayon sabaw. Ano? Yan, palaban na naman natin ang higop ng sabaw. Tulo pawis na naman mga kamigs. Alam mo naman pag sinabawan at may kalamansi, sarap ng higop ng sabaw. Yan mga kamigs. Yung kamigs, lagay na natin ang ating talbos ng kamote. Yan. Mga kamigs, yan na ang ating ulam. Sinabawang isda. Masarap yan guys kasi ulo yan. Ulo ng isda. Yan, lagyan natin ng agi. Para lalong lumasa na siya. At lagyan natin ng konting asin para matabang, baka matabang siya. Okay. At magandang tayo mamaya kung matabang-tabang pa siya mga kamigs. Yan. Mga kamigs, takpan muna natin para kumulo na siya. Pag kulo niya, ilalagay tayo ng kalamansi.
Mix ng kulo na. At maglalagay na tayo ng kalamansi. Ayan mga kamix. Ayan, lagay na natin yan kalamansi na yan. Yummy! Para kumulo na ating sabaw. Ayan mga kamix. Ayan mga kamix. Lutong-luto na siya. Ganito lang ang sili natin. Maliliit pa. Pero okay na yan. Kapabango na yan sa ating sabaw. Kamix, lasahan na natin kung okay na ang ganyang asin. Wow, mga kamix, ang sarap. Kahit kunti pa ang asin ang kulang niya, pero masarap na ang kanyang sabaw, mga kamix. Lagyan tayo ng asin, mga kamix. Yan. Mga kamix, lagyan natin. Wow, ang sarap, mga kamix. Nice. Grabe, mga kamix. Ang asim niya, sarap. Sarap talaga pag sabaw ang ating niluluto, mga kamix. Lalasap mo yung asim ng kalamansi. Yan, mga kamix. Luto na ang ating sinabawang isda na ulo. Mga kamix, hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi sa noon po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Jesus love you po. Bye-bye.